dalawang flavor na ng puto cake in one recipe at syempre gawin pa natin yung overload para mas masarap. Masarap ng kainin, masarap pang gawing negosyo. Napakalambot at syempre napakalinamlam din ng recipe natin na to kaya siguradong babalik at babalikan ka ng mga suki mo. Kaya huwag na nating patagalin yan at simulan na natin. Meron tayo ditong anim na pirasong large na itlog. Syempre puto cake yung gagawin natin kaya dapat maputing maputi talaga yon. Ang gagamitin lang natin dito ay yung ating egg whites. Yung mga egg yolks, ilagay nyo sa container na merong takip, ilagay sa ref, at pwede nyo pa siyang gamitin para sa ibang recipes. Yung white natin ay gagawin nating merang kaya make sure na hindi yon marurumihan, hindi malalagyan ng tubig or anything. Dito naman sa isang bowl, meron ako ditong 1 cup ng fresh milk. Pwede rin dito ang tubig. Pwede rin ang evaporated milk pero kasi pag fresh milk ang nilagay mo, mas mapote. Lagyan ko lang yon ng 1 fourth cup ng white sugar at 1 half teaspoon ng salt. Isisip na natin yung ating 1 and 1 half cup ng cake flour. Bakit cake flour? Kasi mas malambot yon at saka mas maputi na rin. Naglagay din ako dito ng 1 teaspoon ng baking powder. Actually, yung ating milk dito ay dapat ay 1 cup ng fresh milk o kaya evaporated milk o kaya water. Kaya lang medyo nakalimutan kong mag-double ng measurement ng 1 half cup natin kasi 1 half cup lang ginamit natin. So, napansin ko bakit kaya dry yung ginagawa ko. Tapos yun, nakalimutan ko yun pala. Uh, so, nag-measure ulit ako ng 1 half cup ng milk. So yun na no, hindi natin may iwasan minsan na magkamali o kaya makalimutan yung ibang ingredients. So dapat uh, Bukod sa kabisado niya yung recipe, dapat marunong din kayong tumingin sa texture para kahit papano habang gumagawa kayo, malalaman niyo na kung sakaling may nakalimutan. So yun lang, ginagawan ko lang ng paraan yung medyo pagkakamali ko. halo lang niyo ng bahagya hanggang sa wala ng medyong lumps na natitirang flour and then doon naman tayo sa paggawa ng ating narang. Gagamit tayo dito ng hand mixer kasi nga ah, puto cake yung gagawin natin. So, naglagay lang ako dito ng one of cup ng granulated sugar, unti-unti, hanggang maabot natin yung medium peaks. Wag, wag, yung soft peak, wag yung stiff peak, kasi kapag soft peak, uh, mabilis siyang babagsak. Hindi siya ganon ka-airy kapag ka uh, in-steam na natin. Kapag uh, stiff peak naman yung ginawa nyo, may hirapan kayong i-fold dun sa ating butter. So, tamang-tama lang yung medium peaks na merang kumuha lang ako dito ng dalawang scoop ng merang natin and then pinold natin do sa ating butter hanggang maging well combined sila. After nun, iahalo na natin yung lahat ng butter natin dito sa rest ng ating merang. I-fold yan ng tamang-tama lang. wag i-overfold para hindi tayo magkaroon ng pudding na puto. Dapat airy pa rin talaga yon After nyan, Bali, dahil two flavors yung gagawin natin, so mag, sa-separate tayo ng half ng ating butter. Tapos dito sa half, maglalagay ako ng 2 teaspoon ng ube flavoring. Pwedeng gumamit ng powder, pwede rin ang liquid flavoring. Uh, yung adjustment nun, pwede naman kayo mag-adjust, depende sa lasa na gusto nyo. So dito, naglagay lang ako ng 2 teaspoon para sa half ng ating butter. Fofold ko ulit yan, gently, at dapat again, wag nyong i-overmix. So dito makikita nyo after natin tong ma-steam, talagang hating-hati yung ating cake. Ang trick lang doon, humingi kayo ng tulong kahit sino sa inyo. Kahit yung kapitbahay nyo, sabihin nyo, tara muna dito, tulungan mo muna ako. So dapat sabay nyong ibubuhos yung inyong butter. Doon sa 10, ang ginamit ko dito is 10 inch na round pan. Yung steaming time nun ay depende sa laki ng inyong pan. Kapag cupcake lang, napakadali lang nun, nasa 5 to 6 minutes lang ang steaming time nun sa medium low na apoy. Kapag ka ganito kalaki, medyo matagal na mga nasa 30 to 35 minutes na to. So yung talagang steaming time ay depende sa laki ng inyong pan. So, yung toppings natin dito, minsan naglalagay ako ng pork floss, tapos nilagyan ko lang yun ng cheese, yung kabilang side ay nilagyan ko ng salted egg. Depende na sa inyo kung ano yung gusto nyo. Pwede maglagay kayo ng makapuno, ng buko, so yun. So habang ginagawa ko to actually yung tubig dito sa kawali ko ay napainit ko na. Mainit na talaga siya. So pagkalagay natin yung uh, puto, pabayaan nyo lang siyang uh, mag-steam. Huwag kayong bukas ng bukas. Pwede lang kayong magbukas ito kapag ka nasa 25 minutes na kayong nag Uh, sa salang. Kapag ka uh, aga-aga doon, pwedeng mag-deflate yung inyong puto kapag ka bukas kayo ng bukas ng takip. Dapat kapag ka tinusok nyo siya ng stick, eh wala nang natitirang butter doon sa, ah, wala nang kumakapit na butter doon sa stick. Katulad dito, So yan, kapag ka na, ahunin niyo na yung inyong puto. Kapag ka hindi removable yung bottom ng pan na ginamit nyo, katulad ng ginamit ko dito, eh nakakatakot siyang balikta rin. Pero ang trick lang doon, eh lagyan nyo siya ng plastic. Kasi syempre, steam to, kadalasan, medyo basa talaga yung ibabaw. So yun, yun lang yung ginagawa ko. Ito lang talaga yung pinaka-trick. Kapag ka tinaob ko siya, sinasapinan ko lang siya ng plastic. Para kapag katanggal natin sa kanya, kapag taob natin sa kanya, eh malinis pa rin yung ibabaw. Hindi natanggal yung mga toppings natin. So, yun lang naman yung pinaka-trick doon. Kung gusto nyo gayahin, pwedeng-pwede. At, ayun na nga yung simple paggawa natin ng puto cake. Masarap na masarap tong ihanda sa kahit anong okasyon. Kapag ka pang negosyo, mag-costing mag kayo para hindi kayo nagtatanong. Char. Hindi. Ang costing ko dito, usually, binabenta ko ito na sa 300, piece, uh, 300 pesos for 10 inch. Yung cheese na ginamit ko dito is yung quick melt. Mag-melt pa rin naman yon, kahit yung pangkaraniwang cheddar cheese lang. So, yun. At yun ang mga kalutong tinapay. Sana ay nagustuhan niyo yung ating video for today. Magkita-kita tayong muli. Ito pong muli ang lutong tinapay. Bye-bye!